Relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as PAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now. Hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Hi! Tagaw na ako dyan na naka-duty. Si Manny, ika pala. Ang pagiling ko sa imo, si Manny tutanyis na. Iwala na ko kayo naman. Waraman po ki bagyo. Dayman po ki bagyo. Kaya lang, mga tugang talagang mauran. Mauran lang po talaga. Pangyari, ang sa kuya pala na bado, kakulor kan background ta na mayon volcano, ano? Bakit pala, hindi ako magbado kayo ni. Panaw ko na ining bado kong hindi dyan sa, ano ini, sa mga kwang ko, sa mga fans. Pambugiro ko. Hello! Damarian, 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 damarian. Merendal na, merendal, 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 merendal. Good afternoon, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Kabikolan, mga Bicolano, sa mga partikan mundo, kumusta tayo mga tabi sa programang Pink Tune Movie, mga napagkapon rin po sa DCGB Radio. Kamatabi ng mga parantabay ko niyan sa tuyang programa, kumusta tabi ka mga Mr. and Mrs. Kantabayangan po nalas ko at pagkahapon, tingin na po tabing pagkahapon na pagkaroon mga impormasyon. May press report si Jimmy. Nag-standby na si Jimmy. Isang bangka lumawag. Oh my God. Ha? Abanganin do taon-taon na may saro na mga tugang na bangka. Isang bangka tumaob. Ayaw niya nang nakatigaya. Gusto niyang tumaob. Maparuson kaya. Ha? Maparuson. Ha? Tabi abanganin do ha mga taga-radyo. Mga paradang magtabi sa radyo. Sa rawayon man na Mr. Maceda ini. Mga paradang magtabi sa radyo. Abangan nindo.
May flash report si Jimmy. Sarong bangka, tumaob. Pangyayari sa Maabak, Kabuboy, Mendoza. Pangyayari ta. Uy, bako sa karaw. Ano ang advantage mga tugang kan mga bangka na kahoy? May advantage yan. Ha? Ikaw tabi ang ki-advantage mga tugang. You know what? Ask me why. Ask me why. Ha? Aputan nindo ako. Ang bangka na made of kahoy, iyan po, pag iyan tuminaob o linaog ng tubig, dahil tabi naglulubog sa irarom. Aputan nindo mga parasira talaga. Pag ang bangka, mga tugang na kahoy, iyan na nga kung anong, basta kahoy siya, depon mina subside sa irarom, lataw iyan, tamay katig yan eh. Ang delikado, iyan na mga fiberglass na bangka. Tapos sabi kan mga parasira, yan nga, pag tuminaob, yan nga pag linaog ng tubig, iramay na irarom yan, tamagabat. Oo. Aramon daw mga tugang ang report kan sarong bangka tabing luminubog. Yan po sa Tercer Distrito Canalbay. Dahilan po mga tugang sa Paros. Sus ko, kay rak manggan mga parasira. Mga parasira sa Libon, Albay. Jim, anong detalye, Jim? Come in, Jimmy. PCGB Flash Report. Alamin natin ang ulat din po sa pangatlong distrito ng Albay. Come in, Jim. Yes, Bibi, nagtulak sa ngunyan. Sumagon pa sa ng fire truck. So, bago pa sa nang minabot digdi, Special Rescue Operation, Special Rescue Unit. Sarong team ini tabi Bibi, nagtulak pa siring sa Libon ngunyan. Pinapanginotan ni Sir Glenn Rodriguez alidigdi sa training center Ligao City. Fire truck rescue, Fire truck rescue. So binakali ni baguhon pa sila brand news pag-abot pa sa nadigdi na i-cover niya to ini. Ma-rescue sinda sa bangka na luminubog. Kompleto ini ki mga kagamitan. Talaga, matibay yan, no? Pasiring sila duman sa barangay, duman sa Libon Lake. Subago baga pagbabarita niya to tabi bibisay mo na matindi susubas ko tribunada sa mga kadagatan, particularmente nga ni duman sa Piyuduran. Tama. So yan, sa ibukan siring na sitwasyon kan na abnormalidad kadagatan. At magturugang na sa Birula kaisip na maglaot para dakop sira tabi bibi sa ibukan o bulkan kadagatan. Okay. Although lake na ni ini, pero pig susuro ini kan tubig sa kadagatan, naglalangkaw ang level kan tubig. Konektado ini sa lake Bato. Ngunyan, kana sa katahawan na sila, pinalit sila nintuna kan Jesus kung pangyayari. Ano? Pasiring duman sa Tahaw. Nagkod na kaurula sinda. Pangyayari sa Maabak. Bibi, subangka na may katik na nalulunadan kan tulo na mga magturugang. Nagkundusan ng follow-up ni si Jibenyos, kahuro niya tungo niyan si Sir Ian Siciliano, MD Ararimo, sa Libon, Pamayo, na MD Ararimo, Libon. Bagi sa sayang matauhan, yaon nagsabay sa rescue operation, search and rescue operation sa kadagatan na halidig sa Lake Libon. Diretso sa Lake Bato. Tayo man sa naan na kung posibleng kalaganan. Gusto mo nun, Jimmy, tama bang pag-antinin ko sa report mo? Subangka na sa Lake Bato? Lake Libon. Sa Lake Libon? Sa Libon, di? Mga taga-buga ini. Nasa takbang siya? Nasa takbang na tubig? Takbang na tubig, pero nasusuro ini kan tubig dagat. Itong Lake Libon na ito, pigilaw kitubig dagat? Tama. Diyan naman sa mga parasira sa lawa na piglaw kan tubig dagat. Ngunyan, nasusuro ini tabi bibi. Okay. Tapos kaiwasan ini. Pagkatapos, makusugon sa paros. Naman ni na titimunan sa bangka. Sakot na pig para palit sindakan paros. Nadurod ang kuros nga ni sa paros uran. Pasahin sa palid, patahaw pagilid. Patahaw. Ay salbatana. Patahaw. Sakot na nagkaurula sinda
saya kararom-rarome, bibi. Oh. So duwa, kumbaga nagkaraputan silang tulo. Okay. So duwa, Hmm. nakakapot sa bangka. Dahil puminok din sa kusugo na lugod ng uran. Madali sa na. Dahil kita pinig ng kasuhon. Sa din yan, di ka magpakalintura, Jimmy. Di ka magpasipon ang gad. Balipon mo na ako. Di ka mapa-interview ka sa'yo pag sinipon ka. Pero dalagan kay Anquan. Panura. Kunyan, sudua, dahil puminok-mit duman sa bangka, bibi. Opo. Sagkod na nakabalibad sila, naka-recover sila, nakaluod na kiraray, natimbang-timbangin na sa bangka. Okay. So, tugang itang ining si Brian Sabirula, 23 años soltero. Ang sabi ka na duwa, dahil ka kaya magpuklit sa samot, na nakataputan nila sa kamot. Iyo. Pero, di na daang liluluya, buhian na ngayon ko nito kaysa maubos kita. Iyo mananggad Di sa madaling sabi, maubos mananggad sinda kung na ito binuwayan. Binuwayan, sagkot nakagilid sa duwa, lunad mang kiraraykan na bangka, nakaagad ki ako der, kunyan, sa MDRRA mo, nakantos na sa informasyon, sa MDRRA mo, automatic man nagpadaraki, nag-coordinate sa SRU, Special Rescue Unit Bureau of Fund, kung dito sinakigamitan, pati sa rubber boat, yaw na duman, dinarana sa libong tabi bibi para hanapon, ining si Brian sa Birula. So, saro ang nawara. Saro, tutulo, duwa so libredo na. Saro ang nawara, tama. Magturugang ini, kundi sa pangaran na ipo sa tuyo na itaw kan sa duwa. Pero safe na ito sa duwa. Iyo, so ang nakasakay Jimmy sa bangka, medyo putol-putol ka sa bago, tulo, di ba? Tulo, so duwa, nakaligtas, so saro ang nawara, stugang. Anong pangaran ka itong missing tabi? Brian Sabirula, 23 years old. Brian Sabirula, missing, Nagkabarangay soltero. Buga. Pangyari, grabing kusog kang parusa di. Magkusugon talaga Anong bangka rin tabi, Jim? Di sagwan o di motor? Di siya kwan, so bangka-bangka man sa nailibig. Sibid-sibid. So pang dagup-dagup. Lake man sa labagay ni. Iyo nga ni, pero talagang open ang parusa, no? Open ini. Kaya hanap. Saka sa bago baga, pag-describe mo so tubig yan sa Piodora na ilampos ang barko nga rin, nakakagilid, ilalampos ka sa gilid sa pier. Ilalampos, oo. Iyan na iriyang yan, halos magkatarampad kang libo. Surugpon man sa na yan. Coastline kang libon. Di ba? Iyo. So meaning, arog bang itong parusa na mamatian duman? Iyo, nagpwersa pa. Pangyayari. Nagpwersa pa. Nagpwersa pa. Anong pigyan ako pindang sira duman daw, di? Aday ko naisip. Sa mga kwan baga yan, kung yan fresh water na piglog tubig dagat, posibleng ibang klaseng sira niya on dyan, ngaya bangus, tilapia. Bangus gayo, tilapia gayo. Yan ang mga nabubuhay sa Askad Boda Presko na pwede. Ini kaya kahiwasan tabi bibi. Once na nasa open ka, natural lang paros dyan, sakop ka. Iyo. So sana, nagkapirang oras na, nakaagad ki ako diriginin mga alas 12, nagtulak mga 1 o'clock. Iyo. 3 o'clock na o niya, 3 oras na, sabi untang 4 na oras na. Sana makuha bago magtiglog tabi bibi. Pangyayari, Hanap din dango niya sa Lake Libon, diretso sa Lake Bato. May nakikoordinar na si Sir Ian Siciliano sa MDRRA mo sa Bato. Sa Bato. Baka nagtatabang naman sa Bato, MDRRA mo sa pag-search o search and rescue ba ito sa sagot sa kahit pa bigyan na talagang dahil na search and rescue na sitwasyon pa ganyan. So yan sabi bibenta man kita iba maraot na panahon dahil nga nagigil warning. Pero iyo baga. Nagpundo nga ni baga so biyahe kan. So bangka, so darakulang ruro, di ba? Padre Pio, Puminondo, hindi kung sa Santa Clara, nakabiyahe ka sa bago. Wala mo ito nagpirit pa man din maglawod, na aram ng makusog-kusog ang kwan. Sa ako gayon, sa nahihiling Kung talagang naghanap buhay ang nagbubusol sa enda para mabuhay. Magturugang. Iyon, sana nakuha pa ito, na kung na ito sa nawara na to. Subang katabi, Jim, na gilid. Iyon, lino na din kando. Picture timbang kando,
Nakagilid sila. Iyo, kaya di nakabuhi itong tugang nito sa tubig. Iyon na nagtatarap na pusiya na siya kaysa maubos sila. Ay, sus kong pangya. Kaya rak man nagsakripisyo, ano? Sinakripisyo sa buhay. Siyempre kung lilipot ka na malipot, baga ka kumauran, maparuson. Nagtaram pala itong buhi, ano siya? Sabi ka na magtugang. Kaya rak man, ano? Kaya rak. Napuya na nila. Kaysa nga, maubos nga kita ka na eh. Oo. Di duwa sa libredo kaysa sa tulo. Iyo, ano? Pero grabing sakripisyo man ka ito. Ako na ito. Sana makuha pa Ining man. duwang ini, may mga agum na ini. Gari sa duwa iguana, inang sultero. Kaya kayo nagsakripisyo man soltero. Hindi ba nga malang pamilya pa? Di ba? Mangarap ba ka na gari magbiglang kung analisaron mo, di ba? Kung analisaron mo, Sacrifice na lang. iyo man na nga. Ayun naman ang tabayan niya to, bibig, development kini. Saga, Kung ano, ngarang kaya nga ni, Lake Libon. Lake Libon. Lake Libon, na ang piglalaog siya kan tubig na hali sa dagat. Dako yan. Ako primero kung batang aram ko yan, Lake Bato. Lake Bato, ay ano, so digdi pa sa Saro. Buhi, di ba? Buhi. Ika pa lang kilibon ano, na lawa? Igwa, magnugpo, buga. Igwa dyan, igwa. Gano'n ka nakula ini tabi, Jim? Maiwas yan, baby. May mga fish pan gani dyan. Iyo ano? Yan ang pigapon na lakeside. Lakeside? Di ko sa libon. Hararom yan, ano? Hararom ini. Okay. Tapos, hararom. Pagkatapos, madugi. Iyo, dugi. Tubig na haling. Dudan, tubig ba ka, Jimmy, na haling ang tubig na fresco? Magabat na yan kumpara sa tubig dagat? Oo. Basta, gabos na tubig na halinig sa magbuon kamalig. Diyan minaagi, minabuhos. Gabos yan doon minaagi sa libon. Diretso sa lake pa to. Oo. Ay, sana makasurvive ito. Sana makuha pa itong buhay, ano? Kaya rak. Itong si Brian Sabirula, 23 anyos, soltero. Okay. Yan dami, Bibi. Pasalamatan niya to si Sir Glenn Rodriguez, sa informasyon na pinabot sa tuya. Jimmy, nasalita ni si Jimmy yun. DCGB Flash Report. Salamat, Jimmy! DCGB Flash Report. Sa Flash Report, hali po dyan sa Libon Albay. Di pa man ako suduwang magtugang sa pangaran. Ano, Angel, ano? Anak ko ni Jimmy, so pangaran kang missing. Ano? Kay Rakman. Hello, good afternoon po. Kapingki. Ang lake sa Libon, tungkol yung kan lake ba to? Takod sir sa Lake Bato. Oo. Dakula Unpalan. Ano? Ang sa ibong Libon. Sa ibong bato, sa ibong libon. Sinasagari, nasa tampik ang lawa, ang duwang munisipyo. Tama, sir? Okay po. Kaya, mampalan. Di talagang pagdakula ang batang... Dakula yan. May mga fish cage yan. I see. Di yaon dyan, sir. So, saradayuto na sira, di. Iba man. Ano? So, saradayuto na sira. Ay, nasa buhi palan ito. So, saradayuto na sira. Sa buhay ito, sa Tabios. O, sa Tabios, o... Igwa man dyan sa Danau Lake, sa Pulangge. Igwa man, ano? Oo. Pero ang pagdako pala nga, sir, pigbabanwi tadi. Ang dakula, mas dakula ang Bato Lake. Bato Lake. Hanggang Libon yan, sa Barangay Buka. Santa Cruz, yan, I see. So, ang exit niya pala sa dagat, kaya kon siya, saral... Ay, di man yan, bigabot kang dagat. Ang dagat, sa Costa kang Libon. I see. Pero grabing parus, ano, sir? Di ba? Grabing parus. Ito maiwas yan, pero kaumahan ang gilid. I see. Okay. Opo. Salamat, sir, sa informasyon, ha? Opo, Thank you. Alright. Di ba? Ano ang English kang lake, lawa? Di ba? Lawa. Ano ang English kang lawa? Spider. Di ba? Spider. Ang lawa, mga tugang, ang pinunang kanluha. Sa luha nagpuon, mga tugang ang lawa. Di ba? Aram mo so kanta dyon yun. Nakasurat ba yan dyon?
ang tuminuro si mong luha. Di ba? Naging salog, naging sapa, naging danaw, nadakula. Tama po. Iyo. Kumbinsido ka sir na nagpunan sa luha. Iyo. Oh, see? Oh. Dahil masir kidagat sa libon. Doon sa coastal, ba sa coastal? Oh, sa coastal. Sa coastal areas. Oo. Apod, iyan, makabugos. Yan. Harayo na ito. Oh, yan ang coastal na dagat kang libon. Oh, hampang na ito sa kuwan, ano? Hampang na sa Masbate, adi. Oo. Harayo na ito. Ano Oo. pa rin ang Claveria, San Pascual. Yan. Yun ang God. Yun ang God. Oo. Pero kumbinsido ka na nagpunan. Kumbinsido ka pala po na nagpunan yan sa luha. Iyo, oo. Sige sir, salamat po. Salamat po. Salamat, sir. Bye-bye. Ay mo na, Junior. Yun baga sa kuya. Tama nga dyan. Nag-atuminoro si mong luha. Di ba? Naging salog. Naging salog. Naging sapa. Di ba? Naging danaw, nadakula. Ayos ba ka? Okay na si Jimmy John? Okay na? Minabalik si Jimmy? Pag una ko minabalik. Di ba? No, yan tabi ang kuhan ang bako sa karaw mga tugang. Ako pirang edad ko ngunya 45. Di ako to maglangoy. Yun, ito dato ako maglangoy John. Ako, di ko to talaga maglangoy, pero nakakakoro kampay-kampay man ako. Anday ko nang ganda ukudan ang paglangoy John, nagdarakula kami sa dagat, dahil nakakod kang paglangoy. Paano ka na-advance so inut kong naukudan? Ako mag-dive mga tugang sa ubas. Ikatabi, Chad. Nataw ka, Chad, mag-dive sa ubas, Chad. Dahil man, ganyan turo tatao naman. Ni si Kwan, si Arvin, John. Inang turo tatao naman mag-dive sa ubas, ganyan lalaking iniyo. Kuda ko eh. Para ay ito ay nga ni Saro, tali din pag-iriba pag daraga. Ganyan nga niya. Kung ako talaga, ilusyonan ko talaga ito. Waring, kung ako konsultero dyan, ilusyonan ko talaga ito. Di man, matagal ko na ako. Ay. Kung ako soltero pa, pag kursunada ko talaga, ikatid-atid ko muna kung mamuya sa kuya. Takunday man sa kumamuya, din ako nag-ilusyon junior. Kulog lamang kibot mo. Okay? Doon man sa ng teknik sa pag-ilusyon, nagdaan mo sa pagday ng gani kapiginti, nagda sa pakauna. Magandang umaga, magandang hapon, Miss Janice. Magandang hapon, sir. Opo. Uy, ang lakas ng hangin sa ibang lugar sa Alba. Doon sa may coastal area sa 1st District ng Alba, 3rd District, Libon, Piyuduran. Yes po, sir. Bakit kaya? Ano ang kanyo? Ano ang kausa na bakit ang lakas ng hangin doon? Yung ibang mga barko, hindi makadaong kasi apektado sila ng hangin. Ano pang kalagayan ng panahon natin ngayon, Miss Janice? Yes, sir po. Sa ngayon, sir, yung bagyo nga po na si Pabel, di ba, pinag-abayo po ngayon, or pinapalakas niya po yung southwest monsoon o habagat po. So, siya po yung nakaka-apekto po sa atin. Tapos as of 5 a.m. po kanina, ang last update po natin ng gale warning, nasa may seaboards po yan ng Camarines Provinces, Catanduanes, sorry po, Eastern Coast ng Albay at Eastern Coast ng Sorsogon. Tama pala yung Eastern Coast ng Albay. Di ba ang east dito? Asan ba ang east dito sa Kwan, di ba? Ang east nandito sa west yun na Libon eh. Di ba? Yes po, sir. Pero kahit po siya, sir, eastern part ng Albay is yung sa may Rapo-Rapo po. Malinaw. Yan ang yes po. East. Pero itong Libon area and kasi napatawag ako Miss Janice kasi may tumaob na bangka doon sa may Libon.
Yes po sir. Ang ano po natin kasi ang wave height din po natin is moderate to rough. Umaabot din po siya ng 4 meters, 1.2 to may. 4 meters. So Talaga? mataas din po talaga siya. Oh. Ina-expect po natin na na karagatan po. Opo. Ibig sabihin, no, may gale warning pala kayong linabas kanina. Yes po sir, noong 5 a.m. po nagpalabas po Ayun nga pala, tayo ng gate warning. narinig ko nga pala kanina si Michael Francisco na Opo. si Mike na may forecast dyan. Okay, so 4 to, ilan ba? 2 to 4. Sa Luzon and Visayas po, ang forecast coastal wave height na po ay 1.2 to 4.0. Oh, grabe naman. So maalon po talaga. Oo So nga. yes po. Dapat pala mag-ingat ano. Ito ba dala ng enhanced weather system natin sa Baga, tama? Yes po sir. Lumakas siya dahil kay Fabian ano? Opo, nahahatak po niya yun. Iibayo niya po yung yung habagat. Oh, walang yeto si Fabian. Ayaw niya pang lumabas, 'di ba? Nasa kwan pa siya. Nasa Opo, area pa natin nasa may Batanes ba, tama? Opo, medyo nag-west southwest po yung movement niya At sa ngayon, maaaring ang exit niya sa Saturday po morning. Saturday po. pa? Friday eve or Saturday Ang morning. tagal po. niya, no? Ang tagal niya doon sa kaya lumalakas Yes, yung habagat dito sa atin, sa Bicol area. Yes po, medyo mabagal nga po ang kanyang pagkilos. Oo nga. Okay. So may gale warning na dapat tandaan yung ating mga kababayan kasi yung wave height natin medyo mataas-taasan. Yes, sir, yung may mga part po na may gale warning, mas mataas pang ina-expect po natin na pag-alon doon. Kumbaga rough to very rough, maalon hanggang sa napaka-alon. Oo nga, kaya pala. Oo. Pero kaya ang mga bawal talaga yung mga, kasi yung lumubog sa libon, yung sibid-sibid, Ano po yung sibit-sibit? yung walang makina, nabangka, halit na bangka lang. Opo. Oh, yung, di ba, yung pangingip para sa mga mangingisda lang. Opo. Oh, Maliit talagang na po yan. hindi kaya yung talagang ganun ka minimum na wave height natin sa area. Okay. Miss Jenny, salamat ha. Salamat. Unless na meron ba tayong binabantayan ngayon na panahon, masamang Sa panahon? ngayon, sir, wala naman po iba po. Oh, okay. Sige, Miss Janice, thank you ha. Maraming salamat sa Yes inyo. po. Opo. Alright, bye-bye. Okay, yan po. Ano ito dyan na puminutok dyan? Dalagdog ito. Ano ito? Ano yun? Ano ito, Angel? Ondor ako? Ano sa nagputok? Sa ina nagputok? May nagputok ka? Sa loob kan building to sa nagputok, Arben? Yun, isa to? O sa luwas? Sa kilikili si puminutok? Ay, sus Maria. Pangyari sa Maura ro. O madali lang. May nagputok kaya ako nadangog. Ano dito, John? Sain? Sa luwas? Ano nagputok? Auto? Sampangan kang ni si JB? Kasi naman yun ang mga turo mo, Junior. Okay. Igso, para uti ka na naman kay edad mo, baka matuahon ka sako. Sa mga nagso. Hello, good afternoon. Yan, brown out sa mga sa barangay 8. Barangay 8. Yan na ito. Saan parte yan? Saan parte? Hindi sa may kampang kang 70 at 28. Sa Inutan me. Purok 5. Nasa brown out. Yung nga ni, may biglaan ngayon na problema dyan. Sa i-text ko tabi sa apit, Migo. Yung sabi, salamat. Okay, thank you. Tubalan sa may may brown out to. Yaon da dyan sa libon ang kuyog. At talaga, tilapia tabi sir ang yaon dyan, Buda sa gumayon. Ubaka sa gumayon. O yaon da sa kuyog. O sige. O beno, tadtali ko kita kimahiwagang tanog. Good afternoon, Tabi Henry M. May isa akong may isa akong nililigawan sa humapon. Ang sakit niyang magsalita.
Grabe man na. Pangyari man si imo na alat ko na ta i-scrutinize ta mo ng surat kay ni tabaka makuang kita review ta. Ito. Wait lang ha. Ta. On yung music ini dapat on yung music niya. Good afternoon, Henry M. May isa akong dalagang nililigawan sa humapon. Ang sakit niyang magsalita, kumo ako ay medyo maedad sa kanya. Kaninang umaga, tinawagan ko siya para kumustahin. Sabi niya, wag daw akong makatawag-tawag sa kanya dahil hindi niya naman ako gusto. At sabi sa akin, hindi daw ako ang lalaking pinapangarap niya dahil matanda ako ng 10 taon sa kanya. Sa pakiramdam ko po, binuhusan ako ng tubig na malamig. Hindi man lang nirespeto ang aking pagkatao sa edad kong ito. Alam mo, totoo ang kanyang sinabi na mas matanda ako sa kanya. Pero ganoon pala ang mga ay wag mong lalahatin. Hindi po lahat ng mga babae ganon. Di ba, John? Magsalita sa mga lalaki. Sabi ko, may oras ka rin. Saan mo sinaraman na may oras ka rin? Sabi ko, sabi ko sa sarili ko, may oras ka rin. Humingi ako ng dispensa sa pagtawag ko kasi baka naisturbo ko po siya. Kaya lang talaga, sabi niya, ayaw niya daw makipag-usap sa akin. Ano po ang gagawin ko? First time ko kasi na masabihan ng babaeng masakit. Ganun pala yun. Tawagin mo na lang ako sa pangalang B-O, B at letter O. Araw to ni amigo. Araw kayo ni tabi, amigo. Ara mo, normal man talaga sa mga babae. Ada kulong kay ang klasikan babae, may mabuot, makioron, igwa ki mataramon, makioron si mo, igwa tabi ki gari so manok na gari bago kurukudon, igwa tabi ki mataray, di ba? Igwa ki napakalambing na babae, maski abo sa imo, diplomatic minasimbag. Dako lang klase kang attitude nin tawo tabi, migo. Kaya, sa mga bagay na iyan, 2 bagay ang pwede mong gibuhon. Number 1, John, ilaban mo ang pagkamot mo sa iya, ipailing mo na hindi ka sumusuko. Anong sabi sa kanta? Ang umaayaw, hindi nagwawagi. Ang nagwawagi, ang siyang pumupursige. Ilaban mo. Diba maski dagit-dagit, aram kimalanit, may bagpahiling ka kimagayo na ugali sa iya. Kung kaya mo yan na suggestion ko si imo, may daw, sultiro ka tabi. Alat mo na, klaroon ta mo ng text mo ta. Ngaling may direction and advice ko. Sultiro. Oy, ano ito, Junior? Ha? Paltok? Guwan na naman 2. By the way, sultero ka po, madali lang pakitext mo daw akong sultero ka tabi. Pakitext mo daw tabi akong sultero ka. Kung may agum ka o balo ka o anong status tabi kan sa imong pagkatawo. Sige daw. Gusto ko tabing kung sultero ka, ang advice, sandali, taon na, garoon na. Ay,
si may agum palan siya. Bulag sa agum palan. Arog kay ni Busing. Arog kay ni Busing. Sabi niya, bulag po ako sa agum 5 years ago. Agum ko tabi. May agum naman. Yaon da sa Singapore. Okay. Arog kay ni Busing. Ang advice ko sa imo, ako humanap ka pero aram mo, paano na dipisal lugod ako sa imo? Bako kaya ang kasal nindo, bako kaya ang kasal nindo, legally, bako ka mo legal na magkabulagan. Pero ang advice ko sa imo, kung gusto mo, umanap ka na lang kibabayi, nakaedad mo, bako junior, nakaedad mo, na makakaintindi kan sitwasyon mo. Kasi siyempre, maistorya ka na ikabulag ka sa agom. So agom mo, may agom naman na iba. Baka man talaga, dahil mo pagpiriton ito na girl talaga, in fairness po sa girl, dahil mo pagpiriton talaga, naman mo yasi mo, baka aram niya na ang status mo, bako junior. Kaya na, arog talaga ka ng buhay ng tao. Sa pagkamuot, pero may kupigtataramin, garo po iyan sugal, may nanggagana, may nadadaog sa paaginin pag-ilusyon. Pero ang advice ko sa imo, i-charge mo na lang ito sa eksperyensya mo na mga tinaram, na mga maraot kang pag-ilusyonan mo. Normal yan na may mga tao tabing arogan. Bako kita parariho ang attitude, ang ugali ng tao. Bako parariho tabi. Normal yan na arog ka yan. Kaya ang advice ko sa imo, umanap ka na lang kay iba na kaedad mo na makakaintindi tabi kang sitwasyon mo. Ta primero, pag nakatupar ka, dapat maging truthful ka sa iya, istorya bang sitwasyon mo, nganing masabutan niya. Once na naintindihan niya ang sitwasyon mo, asinamo yaman siya, di duman na ang atake mo noy. Pag luminayog siya, sabaton mo tulos sarong saro man na shuffle. Pagbagsak ka yan, kapadura yan, din makairo. Ako, Junior? Arimate yan. Kaya, ang advice ko sa imo, umanap ka tabi kiba na kaedad mo. Pero di ka mo kan makakasal. Ta siyempre, kung di ka kinasal, may record ka sa local civil registry o sa simbahan na ikatabi legally marriage. Unless na ang kasal mo, i-request mo para sa ma-invalid iyan. Nakasal nindo, tangani na ikamakabilo ka naman mag-agom. Naroon nindo sa oron may kasi Father Paul kan mga panahon sa programa. Di ba? Ayun tabian sa kuyang advice sa imo. Di na magpirit ka ito. Tangani na day ka na masyado pang makulugan. Di ba? Day ka na masyado pang makulugan. Manap ka lang kaedad mo na mas makakainti. Alam mo ba, anong mga kaedad mo na ngaya? Pwede ngayang balo na gada naman sa agom. Pwede ngayang daraga na medyo may edad-edad naman. Anyway, kitang mga tao, ipinangaki kita na may katampan kita sa buhay. May pigapon baga na soulmate. Malay mo, may tao na makaintindi sa imo kan sa imong sitwasyon. No, patawadan na sa mga tinaram sa imo ka ito, nababaying ito. Normal iyan sa tuya ng mga lalaki na nakaka-experience po kan araw ka na bagay. Okay? 3:46. An oras hatod sa Indokang, Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel na bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer.
kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinical
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa Sarojas 3 taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 027 series of 2021. Eto na ang big moment ni Mami! Next spin move! Sabay talon! Sinuot ang Big Milo Patsy Grocery Card! Basta! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Sulit Pack. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Alright. Oy, 2 minutos na lang. Sabi mag-alas 4. So tanog ta sa aga na lang. Sabi ni Amigong Chito na Tibagos, sabi niya sa Masbate ngaya talagang makusugan ang habagat digdi sa isla Masbate. Pigpostpon ko nga nga so travel me to Claveria ta grabe kusog kan dagat sa kahabagat. O yun man ang gadyon. Sabi ni Sir na Wilbert Perinya, Teacher Wilbert, sabi niya, matindi migo si Kuya Jimmy, kay speed sa bareta, mabuhay ka Kuya Jim. Yung baga, yan ang buhay ni Jimmy. Kung gaano siya kakaskas mga itugang sa bareta talaga. Arugan si Jimmy kaabilidad maghanap kistorya. Okay, o bueno. Alas 4 na dyan, para na gina ko, o istorya pa ako, makalampas na naman kita. O saga na lang po, so tanog, saga na lang mga tugang so tanog ta kuana, uning, nga po, oras na kang 2D sa GB. May binadil na naman na announcer sa kung Black Timer sa Cebu, binadil gadanin riding in tandem. Grabe yun na Black Timer Siguro man kakuan ini. Bueno, salamat kan sa inyong pagantabay, mga tugang Kuya Kagawad ng Dawal susunod na 2D sa GB. Goodbye. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Ang pinagalan
Sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na,